Shout out, Yupil. Salamat sa pagtamsak mo. Salamat sa tamsak. Bagong ligo, oh. Tatapos lang. Kumusta na? Sasalamin ako kasi malabo mata ko. Oh, kaliligo ko lang. Katatapos lang ng aming trabaho. Nasa shop ka ngayon, Yupil? Bagong upload? Sige, salamat. May lamok. Hello, DNC official. Thank you for coming. Sa'yo. Thank you, Dari. Musta? Kaliligo ko lang, basak bambuk ko. Thank you sa tamsak. Thank you, Yupil, sa pagtambay. Oh, Marlon Obejas. Salamat han pagkadin akong channel. Haing kaya na. Abu Dhabi, YouTube, shout out sa iyo, Arlene Diaz. Shout out. Thank you. Nakasubscribe kaya ka, Marlon. May daning bago nga upload. Tagantay ko Marlon. Tatagantay ko jacket. Waray ko moderator.
Yan, may jacket ka na. Gamit ko kasi isa lang, dalawa lang cellphone ko pero ginawa kong ninja yung isa. Pag-subscribe ka ha, para na updated kahit updated gihap ako imong mga video pati ikaw. May ada ni pagbabahin ano, pagbabahit link para mapuntahan kanila. Kaya lang hindi isa lang kasi baka tayo mapalo ni ganun. Arlene Diaz, baba ka ng link. Pero isa lang kasi baka alam mo naman para mapuntahan kita. Nikki in the Darin Nikki channel. Thank you sa papunta. Wala kang pasok ngayon, Marlon? Break time. Sayang, dapat nag-upload ka. Pagpatuloy mo yung pag-LS mo. Ay, pag-LS, pag-YouTube. Ba, shout out. Emo Kakando. Thank you. Yung aking camera kasi medyo malayo. Yan. Thank you sa tamsak. Tagal ko rin hindi nag-LS. Yupil. Nag-upload ka, may nakita ko. Di pa ako monetize. Matagal pa. Mahirap mag-ano ng WH. Magbuo. Pero mo 4,000. 4,000 yan. Wilson, di ba nag-YouTube siya? Oo, bihira lang naman ako mag-LS kasi ano ko. Oo, TikTok nga pala yung kay Wilson. Kahit ikaw nagti-TikTok ka din Nandito ako sa kwarto namin kasi meron akong wifi. Bumili ako. Hirap kasi ng wifi sa taas eh. Kaya nakakapag
Live stream na ako kahit anong oras. Basta may load yung wifi ko. Anong himok? Ha? Anong himok? Play kita Marlon na di man oh. Hmm. So subscribe ko ito sa iyo. At di na ako magko-comment ano ko na lang. I-click yung button bell button mo para pasok na pasok. Sabi mo wala kang video. Dami mo na palang upload oh. Mahirap mag-edit, matagal. Ako pag nag-i-edit ako, hindi na ako naglalagay ng sound effect. Ang hirap kaya. Hello guys. Play ko gaya pa di oh. Magpapalagay po kami ng plan ko. It's the first time I live. Yan. Iba na wala na yung friends ko. I tried yung bagay. Watch for the result ay maganda yung pagiging ng aming blonde hair transformation. Yes. Yeah, watch. Shout out Simple GD. Nakapasyal ka. Thank you, thank you. First time? Oo, WH na lang yung kulang ko. Hirap. Daming lamok. Simple Jet, thank you. Kamusta ka na? Wala kang work. Day off mo? Andito ako sa kwarto namin, kaya tingnan mo. Walang day off mo. Maulan ba dyan sa Davao?
Oh, anong harang? Wala pa naman akong harang, pupil. Baka ikaw may harang. Ay, nako. Yung harang, wala pa naman akong harang ah. Kaninong harang yan, Yupil? Kaninong harang yan, Yupil? Niloloko ko eh. Ay, nako. Nasa shop kayo, Pil. Baba ka ng ano, simple GD. Baba ka ng link mo. Puntahan kita. Adi ako hakuan. Alabang. Adi ako alabang, Marlon. Parang kanto ka kanda ano, John? Nagbaba si Marlon Ubihas Junior ng link. Puntahan nyo naman. Shout out Truda Ramos. Thank you. Lunch break. Ako hindi pa ako makain. Patron. Ray patron niya na ato pat sunod. Mauli ka mo, patron mungabong. Ruda Ramos, si Marlon. Marlon Obejas. Waray din yan. Taga-ano din yan, Samar. Ikaw, Ruda, tagaliti ka, di ba? Waray-waray, mga waray. Di na ako nakaano sa group chat kasi nahiya ako, Ruda. Hindi ko kasi ma-play lahat dahil nga busy ako sa trabaho. Nag-quit na lang ako, nakakahiya naman. Na-play ko naman yung iba, yung oo, damot waray didi. May pa nga ni taga London na waray. Meron sa Dubai. Oy, Fatima, shout out. Kumusta? Kumusta, Pat? Ambi, kumusta? Asan ka ngayon?
Nasaan ka ngayon, Ambi? Lo, di mo man lang ako tinitext. Kita tayo pag umuwi ako ng Caloocan na. Yung mga damit mo dito, tinapon na. Hindi, joke lang. Nakaligpit. Miss you to. Andito sa ano, nasa bodega yung mga damit mo, pati yung iba. Kala ko nag-ano ka na eh. Sige, add kita. Ganun pa rin? Bakit saan ka ba pupunta? Thank you sa 5 million people in the house. Salamat sa pagtambay. Wow, mag-Hong Kong ka. Punta ka sa kay auntie mo. Sige, salamat Marlon. Ano kita dito sa isa kong ano. Sa isa kong cellphone, i-add kita. Alam ko naka-subscribe na ako sa iyo eh. Dito si ano, okay lang si Emily. Ayan siya oh. Di ba nag-YT ka din, nag-YouTube? Sige, nakasubscribe na ito sa iyo. Pero yung isa, hindi ko alam kung ano, na-subscribe ko. Salamat, Marlon. Di ka nagpunta ng ano, Caloocan. Siguro uwi ako ng Caloocan, mga IC lang, mga December na kasi nga ayaw nila pa akong palabasin. Sarado ba yung tulay? Sarado bang tulay papunta dyan sa inyo? Pinay Lifter. Shout out, Pinay Lifter. Thank you. Oo, dikit na tayo, Pinay Lifter. May ano ka na ba? Bigyan kita ng jacket ah. Yan, may ano ka na, meron ka ng jacket, Pinay Lifter. Thank you sa thumbs up. Isang buwan ka na pala dito sa Manila. Ano nangyari doon sa ano mo? Kumusta, Pinay Lifter? Saan ka ngayon? Ano nangyari doon sa ano mo? Kumusta, Pinay Lifter? Saan ka? Yung ano mo, yung mahal mo, nasaan na? Iniwan mo, di mo sinama.
Sige, baba ka ng ano, bahay, pinailiter. Anuhan, dikitan. Idikit ko sa iyo itong ano ko. Para mapuntahan ka rin nila. Magbabayan si pinailifter, nagbaba ng ano, puntahan nyo naman. Dikitan nyo. Di pa pala, hindi pa nga ito dikit sa'yo. Parang naglo-loading yung cellphone ko. Andito si Emily. Nasa ibang bansa ka pala, pinailifter. Nasa Washington ka? Play ko. Nakita mo ba? Layo. Hindi pwede. Nandito ako sa ano, nagka-live. Umuulan din pala dyan. Idikit ko rin sa iyo to, ano, pinailifter. Kasi yung isa kong gamit, nakadikit na rin sa iyo. Dikitan din kita dito sa isa. Nasa USA ka ba, pinailifter? Ganda ng ano mo Thank you sa pagtambay. Ulan nga pala dyan, no? Wow, nasa USA ka pala. Kasama mo family mo? Yan, nadikitan ko na ano. Kalimbangin ko rin yung bell mo para pasok. Yan, tas dan na Liti ka ba? Anong salita mo? Waray o Bisaya?
Kasi sa Leyte, merong parte ng Leyte na Bisaya yung salita. Tapos yung bandang Waray. Saan ka sa Leyte? Waray din ako. Si Roda Ramos, taga Leyte din yan eh. Sa ano yata sila, Tanaw. Ewan ko, saan nyo sa Leyte. Oo, Leyte din yung si Roda Ramos. Nasa ano siya. Nasa ibang bansa din siya. Dito sa Thailand, Malaysia yata o Thailand. Ewan ko saan yun. Basta nasa ano siya, sa ibang bansa. Ako, waray din ako. Sa Samar. Matagal ka na dyan sa ibang bansa. Pinay, letter. Ala, Tacloban. Malapit lang tayo. Tatawid lang ng San Juanico. Pwedeng magkita. Kaya lang nasa ibang bansa ka. Siguro may family ka dyan, no? Kasi ang tagal mo na dyan. Yun ang pag pupunta kaming namimili kami sa Tacloban. Kasi sa bayan namin, medyo kulang, walang mall. Siyempre sa Tacloban doon ang mall. Lahat na meron. Kapatid ka ni... Sinong kapatid mo? Ni Roda Ramos? Kapatid mo. Kasama mo dyan. Akala ko si Roda Ramos. Yupil. Nag-upload ka ng bagong video, Yupil. Nag-upload ka ng bagong video, Yupil. Uy, may mga pamilya na pala kayo dyan. Swinerte. Ako walang alam yun ni ni Arhin Endailis na mag-LS ako Yupil. Pero busy siguro. Nandiyan, ay may mga anak na kayo, Pinay Lifter. Saka na ako magpapagames pag may may anak ka na dyan? Magpapagames ako pag marami na akong pera.
Tagal ko pang mamuni. Wala ka pa palang anak. Hindi ka pa umuwi ng Tacloban? 4 years ka na dyan. Bagay, sa panahon ngayon mahirap umuwi. Buti wala nang ulan ngayon, no? Monetize ka na, Pinay lifter. Malaki na ang bahay ko, pero yung WH ko, kukunti pa lang. Minsan kasi pag nag-LS ako, walang tao. Minsan nakakuha lang ako ng 2 hours. Pero okay lang yun. Tiyaga. Minsan nga, iniisip ko na rin na mag-quit sa YT kasi nga, malaki na yung bahay ko. Hindi na nga minsan ako nangingisda. Kaya yung subscriber ko, parang hindi siya umaangat. Kasi bihira ako mangisda ng dahil WH ko na lang ang gusto kong padamihin. Minsan gusto ko nang mag-quit dahil ganyan mahirap. Tapos busy ka sa trabaho. Minsan, mabuti nga ngayon na meron na rin akong sariling wifi. Kaya kahit anong oras, basta may load lang, nakakapag-LS ako, nakakapag-YouTube. Sa taas kasi, loko-loko na yung wifi. Kaya, ang tagal ko rin hindi nakapag-LS. Yung gadget ko lang ito nga lang eh. Dati kasi, dalawang gamit ko to sa pag-LS ko. Isang moderator. Ang ginawa ko, ko siya, iniba ko yung account para na ko na play ko yung sarili kong channel. Kaya yun, araw-araw yan, piniplay ko. Kaya medyo umaangat na rin. Pero yung nung last day yata, nung tiningnan ko yung aking WH, nasa 779 pa lang. Dati mayroon akong na member ako sa isang sa isang monetize channel. Ang problema, yung laman ng GCash ko, kinukuha ni Google. Kinukuha na lang niya na, ganun pala yun kapag member ka sa isang monetize. Automatic na kinukuha ng Google sa'yo kapag may laman yung channel ay GCash. Nagugulat na lang ako, nagno-notification. Ganun ba yun, Yupil? Diba may mga member ka din? O nag-member ka rin sa isang monetize?
Kasi dati 3 yung namemberan ko. Every ano, kumbaga sa ano, tuwing magpe-payroll, nagugulat na lang ako may notification sa akin ang Google na nakuha ay ang GCash sa akin tsaka sa Gmail ko. Kaya ano, nung pero maganda rin yun, yung isa kong nabimbiran kasi lagi siya nagpi-play sa akin. Kaya minsan may member din ako minsan ulit doon. Kasi pag pine-play niya yung channel ko, nag-send sa akin sa Messenger ng ano, video. Yupil, nandiyan ka pa ba? Natural lang ba yung Yupil, yung kapag member ka sa isang money channel na automatic kukunin yung ano, hindi ako gumagamit ng music. Baka CPR ako. Pinay lifter ano, monetize ka na? Monetize. So, monetize ka na pala. Congrats. Kung matagal pa siguro pag kasi nga sabi nila yung kapag yung yung tawag nito, pag naabutan ka daw ng 2020 ba na hindi ka pa monetize, hindi ko alam kung totoo, na back to zero daw yung WH mo. Kapag nangyari yun, ayoko na talaga. Kasi sayang eh. Pinaghirapan mo nung 1 year o ganun. Tapos, magsisiro ulit. Ay, nako. Kaya nga, mahirap kasi wala mahirap mag kumuha ng WH. Pero kung pera lang kasi ang katapat eh. Minsan na sumali ako sa mga group chat. Kaso, hindi ko nga wala akong panahon mag-play. Siyempre, nakakahiya naman na ikaw, piniplay ka nila. Tapos ikaw hindi ka makapag-play kasi nga busy at tapos yung wifi mo pa medyo lag. Lag yung cellphone mo lagi. Loading. Ay, nag-quit na lang. Na lang ako. Nag-quit.
May ano kasi, nandun sa anak ko. Dahil nagagamit niya sa pag-online class. Kaya isa na lang yung na-play ko. Isa lang yung pang-play ko na ano, gadget. Anong oras na dyan, Pinay? Gabi ba ngayon dyan sa Amerika? Salamat nga pala sa pag ano, tambay mo. Ang gabi nga pala dyan. Oh, naantok ako ah. Buti ka nga hindi ano, hindi ka hirap sa buhay ngayon. Ay, hindi ka hirap talaga. Kasi nandiyan ka nga sa Amerika. Gabi na, naglalaba ka pa rin. Oo, natuyo na lang. At nga sa ano na to, siguro nasa probinsya na ako. Baka doon na rin ako nag-LS. Mas maganda kasi doon mag ano, YouTube. Kaysa nandito ka sa trabaho, limitado yung galaw mo. Wala na si Yupil. Mamagayong pa ako ay. Salamat ano ha. Salamat sa pagtambay, Pinay Lifter. Si Yupil. Saan ba si ano? Mabuti nga nakapag-ilis ako ngayon. Mag-ano lang ako ng cream sa mukha ah. Hindi ako nakapaglagay. Yan, tapos na. Ay ano, Pinay Lifter, punta. Meron kasi akong sinasalihan na ano, para ball. Yung taga London, ano din yun, Waray.
Search mo si Joanna in London. Joanna in London. Nagpaparapol siya kasi birthday niya sa 12. Meron siyang parapol. Baka gusto mong sumali. Meron siyang parapol entry. Minsan lang kasi siya ng video, mag-LS kasi busy siya sa trabaho. Ano lang, pupuntahan mo lang yung ina-upload niyang mga video niya. Mabait din yun si Joanna in London. Nasa kasi siya ngayon, London. Ano din yun, waray taga Katbalogan ba? Kalbayo? Katbalogan. Saglit lang ha, may tao. Saglit lang, dyan lang kayo. Sinsya na, may dumating kasing parcel. May tao kasi sa gate kanina. Dumating yung parcel para sa bus ko. Antok na ako. Ingay ni Mumu. Uy, nagising ako. Lalaway na kadto. Mga ka. Kaya nga. Nagulat ako. Nga. Pero tumulog gabi. Anot oras na di. Anong oras na? Alas 2 na. Ang ultak ulo.
Yan, may disco tayo. Baka inaantok ka na, Pinay Lifter. Gabi na pala dyan. Gabi na pala dyan. Saan ba tayo nagkita? Kay Arlene Indaylin, no? Pupunta ka ba doon kay Arlene Indaylin? Parang ano parang ewan ko saan kita na nakita. Nakalimutan ko rin kung saan tayo nagdikita. Kung hindi kay Arlene Indaylin, kay kalimutan ko kung saan tayo saan kita nadikitan. Kumusta naman ang dyan sa Amerika? Yung ganitong sitwasyon, okay na ba? Dito kasi sa Pilipinas, medyo bumababa na yung mga active. Sana nga itong December mawala na rin. Sige, bye-bye. Salamat. Salamat sa tambay. Shout out na lang. Ingat, ingat. Good night. Sige. Oo nga. Good night. Sige, tulog na. Gabi na dyan eh. Hindi, tanghalin dito. 2:00 ng hapon. 1 hour na din ako. Magkaon na pa. Kain muna ako. Yan muna kayo. Okay, kainin mo yan.
Kalimutan. Kain tayo. Naririnig kasi yung ano ng pusa eh. Alis ka na, Yupin. Salamat. Mm. Mm. Ta. Nanaramin nga. Pinistin eh. Hmm. Mm. Mute ko na nga.